Wait! Isang chikadora ng bahay na babaeng makibigote, and welcome back to my YouTube channel. Ngayon ko lang ito nalaman, hindi ko alam kung kailan ito nilabas ng C2, pero ngayon ko lang ito nalaman, itong kanilang C2 milk tea. Disclaimer lang guys, this is not an endorsement vlog. This is just an honest review for this C2 milk tea. Alam naman natin yung kung ano yung lasa ng milk tea, pero hindi natin alam kung anong lasa nitong dalawang to. Meron silang flavor na winter melon and chocolate. Ayan. So, let's try it. Yes. So, titikman natin itong dalawa. Tapos, titingnan natin kung masarap ba siya or hindi. Yes. Pero depende pa rin sa panglasa ko, guys. Kasi depende rin sa panglasa ninyo kung trip nyo or trip ko. Kasi ako, trip ko yung milk tea, pero kasi merong mga flavor na milk tea na hindi ko rin trip. Yes, ito ay winter melon tsaka chocolate. So, look at this, guys. Oh, kakaiba yung itsura niya. Akala ko una, puno siya. Ayan, puno siya dito. Pero may color lang itong bottle niya. So guys, kasi ito ay 270 ml lang. Sobrang liit lang niya. So maliit lang siya sa isang bottle. Hindi ko alam kung bakit wala silang ginawang malaking version nito. Siguro kapag nag-click to, saka sila gagawa ng malaking version. Ayan, kaya maliit lang yung version nito. Maganda naman yung packaging nitong C2 na ito. Ayan, no, nakalagay. C2 milk tea. Yeah. And mukhang matamis. Yes. Open na natin, guys. Ayan. Amoy milk tea nga. Milk tea nga. Amoy milk tea, best. Ito ay winter melon. So, kalasa ito ng siguro milk tea sa ano, sa McDo. Yung amoy kasi niya, hindi ko pa tikman. Milk tea nga! Masarap siya, bes, pero hindi siya ganun katamisan. Okay lang yung tamis niya. Masarap siya. Tingnan natin yung sugar content nito. 16 grams. So medyo, ayun, hindi ko alam kung ilang grams lang ba dapat. Kinangirin. Pero masarap siya. Lasa talaga siya yung pearl na lang yung kulang. Parang mauubos ko agad to ng isang lagukan lang. Kasi masarap siya. Hindi siya ganun katamis. Tama lang yung lasa niya. And lasa talaga siya ang milk tea. Yes. So, tikman naman natin yung isa, chocolate flavor. So, I guess ito yung pinaka lasang ano, matamis. Kasi chocolate flavor. Yung isa kasi, winter melon. I don't know kung meron pang ibang flavor. Ito lang yung available dyan sa 7-Eleven sa baba. Yes. So, yeah. Let's amoy chocolate. Okay naman siya. Parang lang siyang
Parang hindi pa, guys. Pero mas bet ko pa rin yung winter melon. Mas bet ko yung winter melon kesa sa chocolate. Kasi yung chocolate, hindi ko siya feel na milky talaga. Ito kasi yung classic na milky flavor talaga, itong winter melon. Ito naman, parang nalaman mo siya ng chocolate yung yon. Hindi rin siya ganun katamis. Parang, di ba, basta hindi naglalas yung tamis niya sa ano, sa dila mo. So, okay rin siya. Parang titikman mo siya. Mauubos mo agad to kasi parang titikman na parang nakatikimba ko ng flavor. Hindi siya naglalas sa dila yung flavor nito. Unlike dito sa isa, sa winter melon. Ayan. Mas masarap itong isa kasi parang pearl na lang kulang dito kasi classic na yung flavor nito. Ganito yung lasa ng milk tea sa McDo, yung ano, McDonald ko na vlog. Ayan, tingnan nyo na lang guys. Ganito yung lasa, okay sa akin siya kasi ito yung nakasanayan kong lasa ng milk tea. Okay naman siya. Ayan nga. Pareho silang hindi naglalas yung ano, yung lasa sa taste buds, pero mas angat ito sa akin. Kasi pag natikman mo na ito, mas magiging dominant yung flavor nitong ano, nitong chocolate flavor kumpara dito sa winter melon. Kaya dapat ito muna tikman niyo bago ito. Pero mas bet ko itong ano, winter melon milky unlike dito sa chocolate flavor kasi hindi ko siya mawarian kung ano bang lasa. Kung sa prop naman, hindi naman, ano, kumbaga mayroon pa siyang, hindi din. Kasi hindi siya, wala siyang, hindi mo matetaste yung, kumbaga walang aftertaste na sobrang tamis, na inom ka agad ng water, wala. Walang ganun sila. Ayun yung kinaganda dito. Pero, maliit nga na yung bottle niya, so parang mabibitin ka. Tapos, 45 pesos yata siya isa. Kano ba ito? Magkano ba ito si Mark? And yung presyo nito is... Ano ba? Magkano ba ito? So yung presyo nito guys, ilalagay ko na lang yung dito sa baba. Ayan, dyan yung presyo nitong bottle na to na 270 ml lang siya. Pero ito, mas bet ko talaga winter melon compared dito. Yes, and that's all our taste test and honest review about this C2 milk tea. Yes, sobrang na-intriga lang talaga ako sa lasa nitong dalawang to. And based sa taste test nga natin, mas bet ko itong milk tea na winter melon unlike dito sa chocolate flavor. Kasi yung chocolate hindi siya ganun katamis, parang matabang siya. So, best siya. Hindi ko alam kung ano, natatabangan lang ako kasi uminom ako itong isa. Pero matabang. Hindi kasi sila nag, hindi sila nag, ano, ayan, napaulit-ulit na tayo dito. So, once again, hindi siya naglalasa, dila natin yung lasa. So, parang, iinom at iinom ka uli. Kasi parang hindi mo siya feel. Yung ganun. Alam mo yung ano ka, yung iinom at iinom ka para lang malasahan mo agad ulit siya. Yun. Tapos wala siyang pearl, yes. Kasi hindi naman siya pearl milky. So milky lang talaga siya. Pero kung may pearl to, masaya yun. Kasi yun yung ano, nagbibigay ng buhay sa milky, yung pearl. Well, sa akin palagay yun guys. Hindi ko alam sa inyo. Pero yun yun. So yun lang guys. I hope natuwa rin kayo. Natuwa talaga. So, yun lang guys ang ating vlog for today. And try nyo na itong milk tea na ito. Hindi naman to endorsement. Ito paid endorsement. Depende lang sa inyo. And kung na-curious kayo, itry nyo na ito. And comment nyo na lang sa baba kung alin dito yung mas maganda or mas bet nyo. Kasi based sa akin, ito talaga winter melon dito sa chocolate. Hindi talaga ako ano. Nakailang beses na. Pero pareho naman silang okay, masarap, pero ito lang talaga yung ano, kumbaga ito yung mas bet na. Wait! Oh my God.
Ayan, so guys, meron po tayong technical problem dahil hindi ko po na-shake. Nakita ko kasi nag-reflect dun sa araw yung mga ano, mga nabuo dito specimen char. May nabuo dito ang camera doon sa ilalim. Tapos yun pala, aalugin mo siya para malasahan mo kung alat yung lasa. So ngayon, ito, naalog ko na siya. So iti-taste ulit natin siya. Kasi yung kanina, hindi, kaya siguro hindi nag-last yung lasa. Kaya, kasi nasa ilalim talaga siya. Kumbaga bumaba yung ano, nag-tining, kumbaga, alam mo yun, tining. So, tikman na natin. Mas tumapak lang siya. Pero, okay din siya. Ito ang winter melon milk tea. Safe pa din. So, ito naman. Ito, sinake ko rin siya. Dito ko siya nakita eh, kasi kitang-kita yung chocolate sa ilalim. So, tingnan natin yung lasa nito. Ovaltine ba yun, yung lasa nito? Parang may lasa siyang chocolate na iba eh. Hindi ko talaga ma-feel yung milk tea dito sa chocolate flavor. Para lang siyang chocolate na drink. Chocolate drink lang. Yun lang yung na-feel ko dito. Unlike dito, mas feel mo talaga na milk tea yung iniinom mo. So, ayan guys, ha, wala na tong bias. Inulit ko pa sa inyo. Para sa inyo, guys. Kasi kanina, ayan, inulit ko sa inyo. Kasi kanina, hindi ko siya na-shake. So, binigyan naman natin ng second chance itong milk, ay chocolate. Kasi nga, nasa ilalim, mayroong mga chocolate. So, nung shinake ko siya, same pa rin yung ano, lasa niya. Lasa siyang chocolate, pero hindi ko ma-feel yung tea, kumagay milk tea. Ganyan. So, doon pa rin tayo sa winter melon. So, yun lang guys. Ayan, bye-bye na talaga. Bye!